what's up guys? Welcome back to my channel. My name is Wesby and I'm with May. Yeah, may bless you up. And gagawa kami ngayon ng home diffuser. So, napakadali lang. Kung gusto niyo makatipid, kung ayaw niyo bumili ng mahal na home diffuser, meron namang tipid ways. Tipid tips. Tipid ways. Ano ba talaga? Tipid ways na pwede kayong gumawa ng sarili nyo sa bahay nyo lang, diba? So, ayan, May. Kasi syempre, sa bahay natin, gusto natin mabango, di ba? Kaya lang, medyo mahal yung mga home humidifier. Medyo mas mahal siya kasi yung machine, yung may umuusok-usok, di ba? Lalagyan natin siya ng essential oils, ganyan. Mas tipid or mas affordable yung mga home diffuser or yung mga may stick na diffuser. Tama yun, yung mga ganon. So pwede tayong gumawa nun. Sa mall kasi kapag bumili ka nun, around 600 pataas or 500 pataas. Depende pa yun sa size. Pero yung gagawin natin ngayon, mura lang. Mura lang, hindi ako naka 500, hindi ako naka 400. Malalaman nyo kung magkano yung nagastos ko. Dito lang. Actually, dalawang ingredients lang to. So May, to hawakan mo yan. Unang ingredients, nabili namin to sa Chemworld. Yung Reed Diffuser Base. So, hindi ko alam yung ingredients niya kasi wala nakalagay dito. Pero ito yung base nung diffuser. Kumbaga, ito yung carrier nung amoy nung diffuser natin. Ito, nabili namin to sa Chemworld. 75 pesos lang ata to. 70 ml. Tapos, ito naman yung oil. Yung napili kong scent ay green tea. Pakita natin. Green tea. Green tea, 30 ml. Ito nasa 140 plus or 150, something like that. Tapos, syempre kailangan din natin ng mga sticks. Yung ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito mga diffuser sticks. Tapos, nakalimutan ko kasi medyo matagal ko na ito nabili dahil pangalawang beses ko nang gagawa nito. Hindi na ako sure kung magkano. Basta, mura lang tong mga to. Basta yun na yun. Hindi ko na alam. Lalagay ko na lang sa description kung magkano talaga to kasi nakalimutan ko na. Tapos, eto, kailangan natin itong bottle na to. Itong ganitong bottle, I think nasa around 60 to 80 pesos. Pero may takip yan. So, dito natin ilalagay. So, ang gagawin lang natin, 1:1 lang daw to. 1:1 lang. Yung Reed Diffuser Base, tsaka itong fragrance oil or essential oil na green tea, 1:1 siya. So, isa nito sa isang 30 ml na bote. So, ang gagawin lang natin, sobrang dali lang. Okay, May? Hold it. Ayan. Lalagay lang natin yung Reed Diffuser Base dito sa mismong bottle na. Ayan. Ito yung pinaka-carrier niya. Diba? Oh, ganoon lang. Sobrang dali lang. So May, alam mo na. Alam ko na, sige. Pakadali lang. Ganyan, lalagyan mo lang yun dyan. Pakihawak ulit. Yan. Okay. Wala kasi kaming patungan kaya kailangan natin ng ng tagahawak. Tagahawak lang pala si May. Tapos ikaw na maglagay nito May, para ako naman yung tagahawak. So ilalagay lang natin yung 30 ml na essential oil. Ayan, green tea. Lahat Oo, ilalahat natin siya. 1:1 lang siya. Ayan. Ang napili ko is yung green tea kasi sobrang bango niya. So ngayon, as in ganun lang, sobrang dali lang. Hindi natin kailangan mag-invento ng mga kung ano-anong mix na. oo. Hindi natin kailangan bumili ng mga kung ano-anong ingredients. Dalawang ingredients lang. Tapos, ayun lang. I-mix mo lang siya. Ayan, ganyan-ganyan. Alog-alogin mo lang siya. Alog-alog lang. Alog-alogin mo lang siya. Alog-alogin. Tapos, okay na yun. Tapos ilalagay mo na yung mga diffuser sticks mo dito. Tapos, ayan. Tapos, aangat na yung oil dito sa mga sticks. Tapos, ito na yung mag-i-spread ng amoy sa buong kwarto mo or sa bahay mo. So, ganun lang siya kadali. Tumatagal to yung ganitong size ng siguro hanggang 2 months meron pa siyang matitira kasi yung nagawa ko before parang mga 2 to 3 months bago siya naubos talaga. Sobrang tipid at saka matagal siya maubos. So ilang ml lang to, 70 plus 30, 100 ml. Diba? 100 ml lang siya tapos 3 months na. Up to 3 months actually.
tagal. Kaya ang bango. Tapos sobrang maamoy siya sa buong bahay. So ganun lang siya kadali, May. So, magkano yan? Magkano lang? So magkano lahat? Recap. So yan, magka-calculate kami kung magkano nagastos namin. Sa bote muna tayo, yung bote na to. Nasa siguro let's say 85 pesos. Plus yung base, yung diffuser base natin na oil is magkano nga yun? 70 pesos. 72 or 75 pesos. Plus yung oil, yung fragrance oil, yung green tea, 30 ml ay nasa 155 something. Ayan. Plus, itong mga to, I think ano lang to eh. Alam ko, mura lang talaga to eh. Hindi ko talaga maalala kung magkano. Ayan o, umaakit na siya. Medyo umaakit na yan. Hanggang sa, papunta siya sa tuktok, tapos i-spread na niya yung amoy sa buong bahay. Tapos ito, I think, ulit nga, 85 plus 75 plus 155 plus etong mga to siguro nasa wala pang 100 pesos to pero lagyan na natin 100 pesos. So naka 415 pesos tayo sa ganito. Pero good for 3 months na to, up to 3 months. So sobrang tipid na, di ba? Kaysa bumili ka ng mga ganito sa mall, 600 pataas siya, diba? So, ito, nakatipid ka ng mga 200 plus or more or less 200 pesos yung natipid mo. So, ayan. May gusto ka bang sabihin, batiin, i-shout out? I-shout out? Pero sa mga parents ko. Andito po siya ngayon sa bahay. Huwag na po kayo mag-alala. Ito lang ako mag-gym. So, ayan. Again, yung mga nagamit natin, ito, Diffuser, galing siya sa Chemworld. Tsaka itong green tea oil na galing dito sa Chemworld. Tapos ito, makakabili kayo nito sa Shopee, yung mga ganito. Ang tawag sa ganito, diffuser bottle. Diffuser bottle. Makakabili kayo sa Shopee. Siguro mga 80 to 100, ganyan. Depende sa size nga. Kasi ayan, makakabili din kayo ng mga diffuser sticks. Mura lang din siya. So ayan, nakikita nyo, maangat na, di ba? Ina-absorb na niya yung oil. Tapos, aalingaso na siya sa buong bahay. So, ayan. So, ganun lang kadali, guys. Sobrang walang kahirap-hirap, no? Kasi hindi natin kailangan mag-experiment pa. So, ayan. Thank you so much, guys, for watching this video. Ayan. Thank you, guys, for watching this video. Kung na-enjoy nyo yung video na to at kung naging helpful sa inyo, don't forget to click that like button, subscribe to my channel right now, and don't forget to click that notification bell para lagi kayo mag-updated every time nag-upload ako ng mga bagong videos like this. Again, my name is Wesby and this is May. Ayan. And this is West TV. Goodbye. Bye.